What's up mga kaswerte? Good morning. At meron ako nakitang isang laruan dito at gusto kong ipakita ito sa inyo. First time kong makakita ng laruan ganito. Sobrang bilis daw ito. Kaya ayan, samahan niyo ako para panoorin ko yung laruan ito ng kaibigan ng aking boss. Alright. So ayan siya mga kaswerte, na simbolo yung kotse. Ano yung kakabit mo, sir? Battery. Ay ba yung battery? Malaki, no? Oo. Laki ng kanyang battery mga kaswerte. Kanyang kotse. Ang gaan lang pala ng ano niya eh. Ha? Ang gaan lang. Mag-ano yung body dito, plastic. So yung baba lang talaga yung ano, sir, mabigat. Buti hindi pupulupot yung mga damo. Ay, kinakain. Alright, so mga kasort na yun, no? Oh no! Bilis. Alright, so ito mga kasort na yun. Hindi siya nababasag siya. Sige sir, tingnan ko lang sir. Nandun sa damo para bumangga. So titingnan natin mga kaso dun sa damuan. So yung kanyang maluwag kasi dito. Ayun. Right. So, ngayon lang ako nakakita ng ganitong laruan mga kaso. Pang adult. So yan. Tingnan natin yung dito mga kasal. Ay, bilis. Oh no! Bilis, oh. Oh. Yeah. Oh, tatambling, oh. Tataya pa rin. Oy, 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 oy. Ito talaga para din eh. Dito talaga eh. Hindi ko masundan. Bilis mga kasal. Ayun, oh. Run. Oh no! Ang bilis. Hindi ko na ako sundan. Wala ako. Ayun. Nag-exhibition siya doon mga kasal ko. Grabe, oh. Hindi ba yun yung ginagamit sa shooting, sir? Yan, dito. Hindi ko na ako sundan mga kasal ko dahil sobrang bilis. Lumilipad, oh.
Ayun, tayo pa rin. Alright. Ayan siya. Sobrang bilis mga kaswerte. Alright. Lilipad. Sobrang bilis. Umiikot. Tayo pa rin. Run. Wala. Kumusundan. Sobrang bilis. Ayan na siya. Ayan na. Oh no! Kakain niya yung mga damo. Kakain niya yung mga damo. Okay. Tayo pa rin. Ayun sa mga kaswerte. Oh no! Tara, ayun. Ang bilis na, hindi ka nakasundan. Ayan. Ang layo na narap ng mga kasali. Ayan. Pag malapitan, hindi ka nakasundan. Ayan. Okay. Ano lubat niya, sir? So pupuntahan niya yung ano. Eh sir, thank you sir ha. Puntahan niyo yung ano, nalubat na yung yan. Sobrang bilis. Sobrang bilis yung laruan ni Sir Anthony. Halos di ko masundan. Halos di ko masundan yung sobrang bilis. Alright. So yun naman kasulti. Panunin natin yan. Alright. Yan po si Kasulti. Yeah. Outside in the all black rock, 10 rolled up in a mouth. Say they all wanna live. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.